Magandang araw, grade 9. Sa video ito, atin namang pag-aaralan ang trigonometric ratios ng special angles. Ito ay lesson mula sa MELC 32 to 33. So kung matatandaan ninyo, sa ating huling video, pinag-usapan natin ang 6 na trigonometric ratios. So para matandaan ang formula o ang ratio ng 3 basic trigonometric functions na sine, cosine, at tangent, ginagamit natin ang mnemonic device na SO, CA, TOA. So ngayon naman ay aaralin natin ang dalawang theorem tungkol pa rin sa right triangle. So the 30, 60, 90 right triangle theorem. So tingnan natin ang unang part ng ating theorem. So sa 30, 60, 90 right triangle, kagaya ng triangle ABC kung saan meron tayong 30 degrees, 60 degrees, at 90 degrees. Kaya tinatawag ang triangle na ito na 30, 60, 90 right triangle. Ang sukat ng hypotenuse, so ang hypotenuse natin ay ang side AC, ay doble ng haba ng shorter leg. So paano ba natin malalaman kung alin ang shorter leg? So ang shorter leg, ito ang side opposite to 30 degrees. So, tingnan natin sa ating figure. So, ang 30 degree ay ang angle C. So, ang side opposite to it is side AB. So, ito ang ating shorter leg. At syempre, ang ating namang longer leg ay ang side opposite to 60 degrees. Sa example na ito, yun ay ang side BC. So, example number 1, hinahanap natin or hahanapin natin ang value ng x at y. So, gagamitin natin ang unang part ng theorem para makukuha tayo ng equation. The length of the hypotenuse is twice the length of the shorter leg. So, unahin natin ang first part ng ating theorem. The length of the hypotenuse. So, ang length ng hypotenuse ay BA. So, ang word na is ay equal sign. Paano natin i-express ang twice the length of the shorter leg? So, twice, doble, ng haba ng shorter leg. So, ang shorter leg natin ay CA. So, i-substitute natin. Ang BA ay 10. So, equal yon sa 2 times CA, which is X. So, simplify, 10 is equal to 2 times X, or 2x. To solve for x, we divide both sides by 2. Cancel 2 on this side. So, x na lamang ang matitira. 10 divided by 2 is 5. So, from this solution, x is equal to 5. Next, kunin naman natin ang value ng y. So, para makuha naman ng y, dahil ang y ay longer leg, gagamitin natin ang second part ng theorem. The length of the longer leg. So, ang longer leg ay BC is equal. So, yung word na is equal yon. Square root of 3 times the length of the shorter leg. So, ang shorter leg natin is CA. Substitute ulit. BC. So, Y is equal to square root of 3 times. So, alam na natin na ang CA ay 5. So, i-simplify natin gamit ang operation on radicals. Y is equal to square root of 3 times 5. That's the same as 5 square root of 3. So, ito naman ang value ng ating y. Example number 2, we need to find sine A, cosine A, and tangent A. Okay, so, simulan natin sa pagkuha ng x. So, dahil ang x ang hypotenuse, gagamitin natin ang unang part ng theorem. So, ang length ng hypotenuse, ang hypotenuse ay BA, ay doble ng haba ng shorter side. So, ang shorter side ay ang side na opposite sa 30 degrees. So, yun ay CA. So, and then we substitute BA according sa figure ay x. So, equal daw yun sa doble ng sukat ng CA. Ang CA ay 8.
And then we simplify. X is equal to 2 times 8. So that's equal to 16. So alam na natin ngayon na ang hypotenuse sa example na ito ay 16. Para naman sa Y, dahil ang Y ay ang longer leg, gagamitin natin ang second part ng theorem. So, ang haba daw ng longer leg, ang longer leg ay BC, ay equal sa square root of 3 times the length of the shorter leg. So, ang shorter leg natin ay CA. So, ito yung ating equation. Then, we simplify. BC is Y at equal yon sa square root of 3 times CA. So, ang CA ay 8. Multiply. So, Y is equal to square root of 3 times 8. So, that's equal to 8 square root of 3. So, ngayon alam na natin ang values ng X and Y. Pwede na natin kunin ang sine A, cosine A, and tangent A. So, simulan natin sa sine A. So, ang ratio ng sine ay opposite over hypotenuse. So, ang opposite side dito, dahil ang ating reference angle ay A, ang opposite side ay BC. So, that's 8 square root of 3. At syempre, ang hypotenuse is BA na equal sa 16. Dahil may common factor ang 8 at 16, kailangan natin yung i-cancel. So, ang simplified form nito ay square root of 3 over 2. So, doon naman tayo sa cosine A. So, ang cosine ay ang ratio ng adjacent side over hypotenuse. Ang adjacent side natin ay CA. So, equal yun sa 8 units. At ang ating hypotenuse ay 16. So, 8 over 16 masisimplify as 1/2. So, ang cosine A ay 1/2. And then, finally, ang value naman ng tangent A. So, ang tangent ay ratio ng opposite side over adjacent. So, ang ating opposite side ay 8 square root of 3. At ang adjacent side natin ay 8. So, dahil may common factor na 8, ika-cancel natin. So, ang tangent A ay equal sa square root of 3. Ang ikalawang theorem ay tungkol sa 45-45-90 right triangle theorem. Sinasabi ng theorem na ito na kapag ang triangle ay 45-45-90, ang legs ay congruent. So, sa figure na to, ang legs ay ang mga side opposite sa 45 degree. So, ito yung legs. At syempre, ang hypotenuse pa rin is the side opposite to the right angle. So, ang hypotenuse daw ay square root of 2 times the length of a leg. So, kung ano man ang sukat ng isang leg, i-multiply lang natin yung square root of 2 doon. So, para sa ikatlong example, kailangan natin kunin ang value ng X. So, ang X ay ang haba ng hypotenuse. So, gagamitin natin ang second part ng theorem. So, ang hypotenuse natin is side CB ay square root of 2 times the length of a leg. So, example number 3, we need to find the value of X. So, ang X ay ang sukat ng hypotenuse. So, gagamitin natin ang second part ng theorem. Sabi sa theorem, ang haba ng hypotenuse, so ang hypotenuse ay CB, ay equal sa square root of 2 times the length of a leg. So, ang given na length ng leg ay 5 units. So, yun yung CA. Substitute, ang CB ay X at equal daw ito sa square root of 2 times the length of a leg. So, ang measure ng leg ay 5 units. Simplify, X is equal to square root of 2 times 5. So, equal yon sa 5 square root of 2. So, ang X ay 5 square root of 2. Example number 4, we need to find sine C, cosine C, and tangent C. Pero bago yan, kailangan muna nating malaman ang value ng X. So, ang X ay isa sa mga legs ng 45-45-90 right triangle. So, gagamitin natin ang second part ng ating theorem. Ang length ng hypotenuse. So, ang hypotenuse natin sa example na to ay CB. So, CB is equal to square root of 2 times the length of a leg. So, ang leg na pinag-usapan natin is CA.
we substitute. Ang value ng CB ay 6. Ito yung CB. Equal yun sa square root of 2 times CA. So, CA is x. So, we multiply 6 is equal to x square root of 2. So, since we are only solving for x, i-divide natin both sides by square root of 2. So, pag ginawa natin yan, makakancel yung square root of 2. X na lang ang matitira dito. At sa kabila naman, kailangan nating i-rationalize ang denominator dahil meron tayong radical sa denominator. So, magagawa natin yun by multiplying square root of 2 sa numerator and denominator. Magiging 6 square root of 2 over 2. So, dahil may common factor ang 6 at 2, kailangan natin siyang i-cancel. So, magiging x is equal to 3 square root of 2. So, yan yung value ng x. Gagamitin natin yung value ng x na 3 square root of 2 para makuha itong tatlong trigonometric ratio na ito. So, ang sin C ay equal sa ratio ng opposite side over hypotenuse. So, dahil angle C ang ating reference angle, ito yung angle C, ang opposite side ng angle C is side AB. So, although hindi nakalagay kung ano ang length ng side AB dahil siya ay 45, 45, 90 right triangle, ibig sabihin pareho ang sukat ng legs. So, ang isang leg ay 3 square root of 2, therefore, ang side na to ay 3 square root of 2 rin. So, ang opposite side natin ay 3 square root of 2 at ang hypotenuse naman ay 6. So, may common factor ang 3 at 6 na kailangan nating i-cancel. So, yun ay 3. So, matitira na lang is square root of 2 over 2. So, yun yung value ng sin C. So, ang sunod naman nating kukunin ay ang value ng cosine C. So, pag cosine, we are going to use the mnemonic device ka. So, yun ay ang ratio ng adjacent side over hypotenuse. So, dahil angle C ang pinag-uusapan, ang adjacent side is CA. So, ang CA ay 3 square root of 2 at ang hypotenuse naman natin ay 6. So, kagaya ng ginawa natin sa taas, we cancel the common factor. Ang magiging final answer natin is square root of 2 over 2. So, yun yung value ng cosine C. And finally, para naman sa tangent C, so, ang tangent ay ang ratio ng opposite side over adjacent. So, ang opposite side natin, kagaya ng banggit kanina, is AB. That's 3 square root of 2 over ang adjacent side ay 3 square root of 2 rin. So, dahil common or pareho ang numerator at denominator, we cancel that. And ang final answer natin is 1. So, yan yung ratios na ating mga hinahanap. So, sana ay naintindihan nyo ang pagkuha ng trigonometric ratios ng ating special angles. So, hanggang sa susunod na video, salamat!